Naglubat na dahil sa intro pa. Naglubat ng camera, intro pa. Hi guys, I'm gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. So, how are you? Kumusta po kayong lahat? And I hope na everybody is okay, everybody is safe. Ika nga, health is wealth. So, pangalagaan po natin ating mga sarili. Palagi po tayong mag-wear ng mask. At palagi po tayong maghugas ng ating mga kamay para sa ganun ay maiwasan natin yung mga sakit ngayon. Anyway, so by the way guys, if you're new to this channel creates video tutorial and construction related videos. Now kung yun yung mga hanap yung video, please feel free to consider subscribing my channel, itap mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload just like this video. And in this episode, meron tayong tutorial video coming up. So in this episode, we will be talking about surveying. Particularly, ang pag-uusapan natin ay kung ano yung ating mga kailangan i-prepare or yung mga requirements, at the same time, ano yung mga dapat nating sundan if ever na gusto nating magpa-survey ng ating lupa or gusto tayong kumuha ng survey authority. So before we proceed, let's have disclaimer. So yung ating reference po na ginagamit ngayon ay we're using the Citizens Charter ng DENR. So kung pag-uusapan natin yung pagpapasurvey ng ating lupa, well, ang daming mga purpose kung bakit gusto nating ipasurvey yung ating area. One of those reason kung bakit natin ipasurvey is yung malaman natin yung pinaka-correct or exact boundary ng ating property. Pangalawa, para hindi natin masakop yung hindi na para sa atin. So actually, ang dami mga reason kung bakit kailangan natin magpa-survey at hindi na natin isa-isahin yung mga purpose na yun. Dahil within you, alam nyo kung anong yung purpose nyo, kung bakit kailangan nyo ipa-survey yung inyong mga property. So let's go directly sa mga requirements. So yung first requirement natin ay duly accomplished letter request form from the landowner requesting for the survey authority and authorizing certain private geodetic engineer to conduct survey, or a duly accomplished letter request form from the geodetic engineer on behalf of his or her client. So pwede nang galing yung letter request sa owner, sa landowner, or kay geodetic engineer in behalf kay owner. So, pwede it's either sa kanilang dalawa yung request na letter. Then, number 2 is you should have a proof of acquisition of property. So, ano yung mga proof of acquisition na gagamitin natin? Unang-una, meron tayong updated tax declaration na makuha natin sa Assor's office. So, dapat updated po yan. Pangalawa is, meron tayong as owner, meron tayong hawak kung nabili natin yan, meron tayong deed of absolute sale. So, meron tayong mga dokumento na yon. So, pangatlong dokumento ay pwede rin meron tayong extrajudicial settlement of estate na pwede kay owner manggagaling, pwede sa private lawyer or sa PAW or sa LGU. Yung ating extrajudicial settlement of estate. Then, kailangan din natin gumawa ng waiver of rights at kung meron pang mga dokumento na kailangan ng DENR, i-comply mo lang para ma-process yung ating request. So, yun yung magagamit natin ng mga dokumento for our proof of claim or proof of acquisition sa property. So, ang ating requirement number 3 ay meron tayong survey authority form na makukuha sa Senro and it should be signed by the applicant or the private geodetic engineer. So, number 4, kukuha din tayo ng certificate of land status from the Senro also. Number 5 is the scheme of subdivision from geodetic engineer. So, galing lang yun sa hired mo na geodetic engineer. Then, number 6 po natin ay certification from the regional trial court concerned that there is no pending land registration case involving the parcel being applied. So, pakuha natin ito sa regional trial court because sila yung may jurisdiction nito. So, kailangan mo yung certification na yun to make it sure na wala nang naghahabol doon sa area or sa property mo. So, ang ating number 7 ay kukuha ka rin ng certification from the barangay that there is no record of claims and conflict. So, kukuha ka rin ng certification sa barangay to make it sure na yung area mo ay wala rin naghahabol dyan sa area na yan. Number 8 is a copy of approved survey plan with technical description if with previously approved survey. So, if ever na may approved survey yung area na yan, so kailangan mo rin ng copy of that approved survey from the previous survey actually. So number 9 is certification of status of land from LRA. If the municipality is under cadastral proceedings or if there is an old survey
for private survey. So, kumuha ka ng Certification of Status of Land sa Land Registration Authority. At ang ating last na requirement, itong lot status na makakuha natin sa LRA to make it sure na either yung lupa or yung property na yun is may title na ba yan or applying for title pa. So actually, yun lang yung mga basic na mga requirements natin kung tayo mag-a-apply for survey or ipapasurvey natin yung ating area. So if ever or given na okay na yung mga requirements niyo. So let me just interrupt you for a while. If ever na hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do consider subscribing. Tap that notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload just like this video. So without much thing to do, proceed po tayo sa ating discussion. So, unang-una, i-compile mo yung mga requirements mo kung okay na yun. So, evaluate mo. Pag okay na ka na sa mga requirements na minention natin kanina, isubmit mo yan sa Senro. Then, i-review yan ni Senro. Pagkatapos, if ever na okay na yung mga requirements mo, i-forward niya yan sa technical staff ng RPS or Regulation and Permitting Section. So, kung okay na yun, si RPS ay mag-request or mag-prepare ng order for payment. So, itong payment na to is for field inspection deposit. So, pag nakuha mo yung payment order, babayaran mo siya sa cashier. Then, after mo magbayad, ibalik mo sa RPS dahil ipo-forward yan nila sa kanilang chief ng RPS. Then, ang chief ng RPS ay i-review yan. Kung okay na rin, si chief ay gagawa ng request kay Land Management Inspector or kay Deputized Public Land Inspector para i-conduct yung field survey or field investigation sa property na in-apply mo. Then, after more or less 3 days, depende sa layo din ng property at depende sa laki din ng property. Pagkatapos ng field investigation ay, so gagawa din ng recommendation or report yung mga nag-field investigate sa kay Chief RPS. Once na ma-okay na kay Chief RPS, so maggawa na rin siya ng recommendation or report or i-forward niya yung request kay Senro Office. So biglang namatay yung ating camera. Nag-overheat. Hindi ba tayo natapos sa ating vlog? Naku po. So meron tayong aircon noise dahil uminit yung ating camera. Hindi tayo makapag-proceed, namatay. Namatay yung ating videos. So I'm very sorry kung meron tayong mga ugong or mga noises na maririnig. So after ma-record ni Central Officer yung ating request, mag-a-assign siya ng control number for the survey authority na in-apply natin. Then after ng recording, si Centro na rin ang mag-release ng ating survey authority na in-apply. So i-release niya ito kay client or kay GE. So that's the time na mag-start na tayong mag-mobilize ng ating survey team para ma-survey yung ating property. So basically, yun lang yung ating mga dapat na susundan if ever na tayo ay mag-apply or gusto tayong magpa-survey ng ating mga property. So yun yung mga requirements na dapat nating i-fulfill. At the same time, yun din yung ating mga steps na dapat nating susundan. At guide na rin kung saan mga offices yung kailangan nating pupuntahan. So that's it for this episode. I hope na naka-learn naman kayo sa ating mga basic requirements at the same time sa mga steps na susundan kung gusto nating ipa-survey yung ating mga property. So hindi tayo basta-basta kung gusto nating ipa-survey, agad-agad na nating ipa-survey yung ating property. Hindi po ganon. So I guess that's it for this vlog. Have a great day and God bless. Bye! So by the way guys, thank you dahil road to 20,000 subscribers na po tayo. Hindi biro po yung ating journey sa YouTube. So I hope na you will continue to support my channel, continue to watch my video, and I really hope na you'll learn something sa aking video dahil you're actually investing your time sa kakapanood ng aking mga video. I hope talaga na you'll learn something sa aking mga videos. So thank you so much and continue to support my channel. Thank you! Watch me through